Hindi bababa sa 16 na bayan sa Eastern Visayas ang kulang pa rin sa firefighting facilities at manpower ayon sa Bureau of Fire Protection. Sinabi ni Chief Superintendent Adel Bautista, BF8 Director, na nakadepende sa National Headquarters ng programming sa pagtatayo ng mga gusali ng fire station at pagkuha ng mga kagamitan kada local government unit. Ang lalawigan ng Samar ay may pinakamaraming lugar na walang fire station at mga tarak ng bumbero. Ito ang mga bayan ng Almagro, Daram, Santo Niño, Tagapulan, Talalura at Zumaraga. Habang sa Northern Samar, ang mga bayan ng Biri, Lapinig, Rosario, San Vicente at Victoria. At sa Eastern Samar, ang mga munisipalidad ng Lorente, Maydulong at Mercedes ay wala ring mga firefighting facilities. Sa buong isla ng Leyte, tanging ang bayan ng Pintuyan sa Southern Leyte ang walang fire station, habang sa lalawigan ng Biliran, tanging ang islang bayan ng Maripipi ang walang pasilidad. Ang bahaging ito ay hatid ng Sircho Plus Zinc Capsule, strengthen your defense. Ito si Michelle Crasting, the heart of changing lives ng Brigada News Philippines, the Music and News Authority.